Pang-apat po, yung programa sa agrikultura. We know for a fact ang Bicol region is an agricultural region. 60 to 70% of rice production galing dito sa ating region. And that is why we're giving so much importance in the agriculture sector. And gusto nga po namin i-review itong mga existing laws na dapat talagang sumusuporta sa mga programa ng agriculture. And isa pa sa gusto namin bigyan ng pansin, kailangan natin hikayatin ito po mga young generations to go into farming. Ang problema lang po, hindi po problema yung suporta, ayuda. Ang problema din po malaki sa agriculture is ito po mga matatanda na ang ating mga farmers. Wala na po sa kanilang sumusunod na henerasyon ng mga agriculturists o farmers. And that is why we wanted to come up with a legislation na kung saan nagbibigay ng subsidy o kaya assistance, scholarships sa mga kabataan na gusto na kumuha ng mga courses in relation to agriculture. Kaya kasi kailangan natin palakasin ang agrikultura kasi yan yung number one na bumubuhay sa atin dito sa region.